And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Baka malaman niya na nobya mo ko dahil sa mga posts mo sa timeline ko. Pero hinayaan kita. Bago ka manligaw, ninilinaw ko ang lahat. Na no secrets. Gusto ko, totoo tayo. Na kahit gaano man kasakit o kupait yung nakaraan natin, i-share natin sa isa't isa. Hanggang sa ikwento mo sa akin si Chell, yung first girlfriend mo, na naging first mo sa lahat. 16 ka noon nung makilala mo siya sa Facebook. Naging magka-chat kayo hanggang sa nag-meet kayo. Tapos dumalas yung pagkikita ninyo. At unti-unti kang na-fall sa kanya. Kaya napagpasyahan mong ligawan siya. Kasi simple, mabait, tahimik, sweet, at magaling siyang magluto. Halos 3 buwan kang nanligaw sa kanya. At sinagot ka niya. Noong mag-3rd monthsary kayo, merong nangyari sa inyo. Doon sa apartment ni Chell. Ikaw ang first niya. Siya naman din, first mo siya. Napapangiti ka pa nga habang nagkukwento sa akin eh. Hanggang sabi mo, nasundan yun ng maraming beses. At wala namang nagbago sa relationship ninyo. Strong pa rin kayo. Umabot pa nga kayo ng 1 year eh. Hanggang sa isang araw, bigla na lang siyang nawalan ng paramdam. Wala ka ng chat, text, at call na natanggap mula sa kanya. Hanggang sa nagpasya kang puntahan siya sa tinutuluyan niya. Pero nalaman mo na 2 araw na ang lumipas nang umalis si Chell at bumalik sa probinsya nila. Lumipas ang araw, buwan, taon. Walang Chell na nakaalala sa'yo. Block ka sa Facebook. Sa tuwing tatawagan mo siya sa phone, lagi kang pinapatayan. Gusto mo siyang sundan. Gusto mo siyang hanapin. Gusto mo siyang makasama ulit. Kaso wala kang pera. Hindi sapat yung naipon mong pera para puntahan siya. Kasi nag-aaral ka ng panahon na yun. Nagkasya ka na lang sa pagtingin ng litrato niya. Litrato niyong 2. Ilang beses ka pa nga nanalangin eh. Na sana nabuntis mo siya. Na sana magkaroon ng way
para balikan ka niya. Para magkaroon ng pagkakataon na hindi na siya mawala sa tabi mo. Sobra kang nasaktan? At oo, ramdam ko yun, mahal. Ramdam ko yun habang nagkukwento ka. Naramdam ko na minahal mo talaga siya. Na kung bibigyan ka ng pagkakataon na makita siya, alam ko, babalikan mo siya. Tinanong ko sa'yo yung pangalan niya dati sa Facebook. Noong una, ayaw mo pang ibigay. Nag-aalala ka na baka awayin ko siya kasi alam mong war freak ako. Pero nung nakulitan ka na sa akin, ibinigay mo rin. Sinearch ko siya sa Facebook. Tinistalk ko siya mula sa picture niya. Hanggang sa mapadako ang mata ko sa litrato ng isang batang lalaki. Kasabay ng caption na Happy 3rd Birthday. Blah, blah, blah. Yung apelyido ng bata. Apelyido mo. Agad na lumakas yung tibok ng puso ko. Nawalan ako ng kulay, tila tumigil ang pag-ikot ng mundo ko. Yung mga mata ng bata, yung ilong, yung labi niya, yung mga features niya. Kamukha lang sa'yo. Para kayong pinagbiyak na bunga. Kahawig mo siya, mahal. Marami pa akong nakitang picture doon. Halos ang lahat ay sa bata. Mula nang nasa sinapupunan niya ito. Picture ng ultrasound. Hanggang sa lumaki. Hindi ko to sinabi sa'yo, mahal. Pasensya na, ayoko pa kasi. Ayoko pa kasi na bigla kang mawala. At hindi ko alam kung anong pumasok sa utak ko at na-message ko siya. Ngayong alam ko na baka ini-stalk niya din ako at malaman niya na nobya mo ako dahil sa mga post at tag mo sa timeline ko. Kaya agad-agad kong dini-activate yung Facebook ko. Messenger lang ang ginagamit ko para makachat ko si Chel. Tama ka, mahal. Mabait nga siya. Noong una medyo ilang pa kaming dalawa. Pero noong nagtagal ay para bang ang tagal na naming magkakilala. Halos araw-araw kaming magka-chat. Nalaman ko nasa Manila na siya. Nagtatrabaho siya sa isang kainan bilang cook. Nanunuluyan siya sa isang apartment kasama yung anak niya. Lumipas ang ilang buwan. Lihim akong nakipagkita kay Chel. Lumuwas ako ng Manila, mahal. Sa pagkakataong to, nakita ko siya. Nakita ko yung anak mo at yung babaeng minahal mo na sa tingin ko ay mahal mo pa rin hanggang ngayon. Matagal kaming nag-usap. Matagal kaming nagkasama ni Chel at ng anak niya. Para bang ang tagal na naming magkakilala. Hanggang sa, kunwari nagtanong ako kung nasaan yung tatay ng anak niya. Sinabi niya, nasa malayo daw yung tatay nito. 16 daw siya nang mabuntes ng nobyo niya. Nung nalaman niya na nagdadalang tao siya, umalis siya at lumayo sa kanyang nobyo. Ayaw niya daw kasing maging pabigat siya sa nobyo niya.
Gayong alam niyang nag-aaral pa ito. Gusto niya na maabot nito yung pangarap niya. Ayaw niyang maging hadlang siya at yung anak niya sa kinabukasan ng nobyo niya. Kaya umalis siya kahit na mahal niya ito. Tahimik lang ako nakikinig sa kanya. Marami pa kaming napagkwentuhan. Hanggang sa inimbitahan ko siya na minsan dumalaw sa probinsya natin. Ayaw pa nga niya kasi malayo daw at wala siyang pamasahe. Kaya inabutan ko siya ng pera nun. Noong una, ayaw pa niyang kunin pero bandang huli napilit ko rin. Natutuwa ako sa anak mo, mahal, parang ikaw. Napapangiti na lang ako sa tuwing mahuhuli ko siyang pasimpleng sumisilip sa akin habang nagtatago sa likod ni Chel. Ang cute niya, mahal. Kamukha mo. Siguro, ang saya niyong tingnan bilang isang pamilyang buo. Fast forward. Birthday mo, mahal. Dinala kita sa isang restaurant. Tinakpan ko pa ng panyo ang dalawa mong mata. Hinalikan pa kita sa labi. At niyakap ng mahigpit na mahigpit. Kasabay ng pag-iyak ko. Eto na ang huli, mahal. Tinanong mo pa nga ako, mahal, kung bakit ako umiiyak. Sinabi ko na lang na sobrang saya ko kasi nakilala kita. Na siya namang ikinangiti mo. Nakatago tayo sa labas ng restaurant kung saan madilim at walang nakakakita. Habang ang mga mata mo ay may piring, napadako ang tingin ko sa loob ng restaurant. Sa dalawang nakaupo. Sa dalawang taong walang alam kung ano ang sorpresang naghihintay sa kanila. Sa dalawang taong alam kong mamahalin mo. Tinawag ko ang isa sa mga kaibigan mo at inutusang ipasok ka na sa loob ng restaurant. Nagpaalam muna ako sa'yo na may kukunin lang ako saglit. Pero hindi, mahal. Naiwan ako sa pwesto kong yun, kung saan tanaw na tanaw kita. Andun ako, mahal. Andun ako nung tinanggal mo ang takip mo sa mga mata. Andun ako. Nakita ko kung paano nagtagpo ang mata ninyong dalawa. Kung paano mo siya niyakap ng mahigpit. Kung paano mo siya hinalikan sa labi. Kung paano mo napagtanto na wala na ako sa tabi mo. Mahal si Chel at ang anak mo. Sila ang regalo ko sa'yo, mahal. Matagal ko nang pinag-iisipang mabuti. Mahal kita. Mahal na mahal. Pero hindi sapat yung pagmamahal ko sa'yo. Hindi sapat yun sa kayang ibigay ng dalawang taong matagal nang nangungulila sa pagmamahal mo. Panahon na siguro, mahal, para bumawi ka sa kanila. Sa haba ng panahon na wala ka sa tabi nila. Aminado ako na masakit yung ginawa ko. Masakit na inilihim ko sa'yo yun. Masakit na set up yung pagkikita ninyo.
na parehas kayong walang alam. Masakit na simula nung araw na yon ay hindi ka na sa akin. Na ikaw ay sa kanila na. Pero masaya na ako, mahal. Masaya na ako na masaya ka sa piling nila. Masaya na ako na binalikan mo sila. At balang araw, mauunawaan mo din ako kung bakit ko 'to ginawa. Lalayo ako sa'yo. At hahanapin ko kung ano o sino ang para talaga sa akin. Tanga daw ako. Kasi ba't hinayaan kitang mawala? Ba't hinayaan kitang mapunta sa iba? Gayong mahal kita. Pero, isa lang ang laging sagot ko. Wala nang mas sasaya kapag buo ang pamilya.